nasaksihan ng mga disipulo ang kabangyarihan ng Panginoon, ang kanyang pagpapagaling, ang kanyang mga salitang makapangyarihan. They have seen the power of Jesus while preaching, while teaching, and while healing. Kaya naman nang binanggit ng Panginoon na siya ay ipagkakanulo Mamamatay sa krus, hindi nila ito maunawaan. Bakit po kaya hindi nila maunawaan na sa si Yesus ay kailangang mamatay? Sabagat ang kanilang inaasahan sa Panginoon at inaasahan ng mga Uhudiyo that Jesus is a political Messiah at triumphant Messiah who will overthrow the Roman government with his power and his might. Kaya naisip siguro ng mga disipulo kung nakakapagpalaya siya ng masamang espiritu, kung siya ay nakapagpagaling ng maraming may karamdaman, abay di kayang-kaya din niyang labanan yung mga tao. With his power as the Son of God and the Messiah, he will be able to overthrow and gain power over all human beings pero mga kapatid ibang kristo ang kanilang natagpuan si kristong naghihirap si kristong yumayakap sa krus not a political messiah but a suffering messiah ito po ang Kristong ating sinusugdan na ang kapangyarihan ay nasa krus na tayo po ay mapapalapit sa Kanya kung patuloy tayong yayakap sa ating mga krus. The greatest bonding that we can have with Jesus is the cross. The greatest possession of the Lord is the cross. Kaya kung meron man po tayong mga krus na pinapasan, ibig sabihin, nakikibahagi tayo sa espesyal niyang pag-aari. Walang iba kundi ang krus. Ang krus na magdadala sa atin sa kaligtasan. Ang krus na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Ang krus na magdadala sa atin sa kalwalhatian. Ang mga disipulo po ay hindi na nangahas magtanong sa Kanya. But I think we need to pose a question Only in posting a question can we find an answer to the solution of our life. And Jesus is the answer to all our problems in life. Huwag po tayong matakot magtanong sa Diyos, magtanong sa buhay, sabagat bawat pagtatanong may kasagutan. At ang tanong pong ito ay magdadala sa atin sa pagpapanibago ng ating buhay. Muli po higit nating makikilala ang Panginoon, hindi sa kalwalhatian, kundi sa banal na krus. For those whose lives are headed into ruin, the cross is a complete absurdity. But for us who believe, the cross is the power of God. Ang mga disipulo, hindi niya na, nila naintindihan ang plano ng Diyos. Hindi nila naintindihan ang misteryo ng krus. Na sa krus may kalwalhatian, sa krus may buhay sa krus may liwanag sa krus may buhay na walang hanggan tayo prim po sa buhay marami tayong hindi maintindihan marami po tayong tanong na walang sagot pero ang importante po maniwala po tayo na ang krus na ito ay magdadala sa atin sa Diyos at sa ating panibagong buhay Marami po tayong hindi naintindihan sa buhay. Minsan, ang mga krus na ito o mga tanong na ito ay walang sagot. Ang importante, tayo'y manampalataya na maganda ang plano ng Diyos sa ating lahat. Everything works together for the good of those who love and serve the Lord. Amen.